Yeah, we're going to... Pagkapit? Ay, kami lang. Pasok ka. We're going to Mindanao. Sana all. Uwi. Bakasyon, boss? Yeah. Kahit mong dalawa sa... Oo nga eh. So ito yung mga dalaan dami. Para sa wedding ng aming pamangkin. Nakay ko po! Bye, Jo! Bye! Uwi ka na rin. Uwi ka rin, Jo. Nasa Oo. Ito sabihin sa asawa mo. Ay, baka nag-check. Tara, let's go. Okay na. Tingnan mo mga... In 200 meters, turn right on We're F7. going to airport. Asan si Bato? Nandyan? Oo. Airport na to? Airport na to? Terminal 2. May set, domestic, international. Domestic po. To travel. We're here. So we're here, may check-in luggage na kami. Ayan. Nag-a-advise pa yung nakikilo. We're here at Terminal 2, domestic. Sino hindi nabanggit? Bilangin mo na lang kayo. Dito po tayo. Usip tayo dito, ma'am. It's your time. So you have to go to the waiting area. Ticket. The cheaper. Now we have to go. Yan, we're going to the airplane na. Kaway-kaway naman kayo dyan. Ilang gabi.
Hi po lang po lahat yung mga kainan. Meron na sir, meron na yung product. Copy. Merch. First time marot. Dai. Inside the plane. Welcome Davao City. We're here at Davao Airport. Waiting ng service. So mga ka-Marge, ang kargador na si Marge. Video, waiting ng service. Diba to? Oo, sa si PJ. Okay. Ikapoy nabili ako. Banta lang mo ako. Dahil sa laki o. Sunod ko. Nabit mo nga pito. Wala. Yan na yun.